Hello guys! Sabi dito at sinong nagsabi na maggawa ako ng tutorial o video para sa aking video at paano maglagay ng sound effects. Tamang-tama, magagawa ako ngayon ng video. So, panoorin nyo. Insya tayo. May nilagay na akong video dito. Ito yun. Kinat ko na siya. Tapos, inedit ko na yung mga video na dapat isali. Ang gagawin ko na lang is, gawa na lang natin ng sound effect. Kung paano siya lagyan ng sound effect, ito. Nakita niyo yung PIP? PIP? Yan po yung added. Added mo yung, so dapat nandito na sa gallery mo yung sound effect. So, ito yung ginagamit kong sound effect. Dinownload ko sa Google. Kung paano ko dinownload, so panoorin nyo ang next video. Paano ito isa-sounds. Ayan. So, ganyan. Pangit naman. Ayan, nakasulot na yan. Tapos, i-move mo siya habang nakaganyan siya. Ibig sabihin, pwede siyang ma-move. Ayan, i-move natin sa baba. Tapos, i-check. May check dito, i-check mo. Tapos, ayan, may sound effect na yan. Ayan. So, may sound effect na pwede mo siyang hinaan. Kung paano hinaan ito, sounds. Pero, hindi yan. Sa voice ko yan. I-click mo muna yun, itong pip. And, ito yun. So, i-click mo yung sound effect. Hanapin mo yung sounds. Ayan, sounds. Hinaan mo. So, ngayon, mahina na ba? Tapos, i-check natin. Mahina na siya. So, paano mag-cut ng sound effect? Ito, pip ulit. I-click mo yung sound effect. I-click mo yan. I-cut natin. Ang pang-cut mo ay itong SPLIT. Split. Ayan, i-cut natin ha. Click natin yung split. So, nakakat na siya. Pwede na siyang burahin yung sa right side. Burahin natin. I-click natin. Tapos may nakikita kang delete, i-delete natin. Wala na. Nakat na siya. So, yun lang ka-easy guys. Ayun, may sounds effect na tayo. Ayun. Sounds effect. Mayroon na sounds effect. Kung gusto mo namang lakasan, i-click mo lang yung pip. Yan, i-click mo siya, yung sounds effect. Tapos, hanapin mo yung volume. Ayan. Pwede mo siyang lakasan, pwedeng hinaan, pwedeng lakasan, hinaan. Ayan. Ganun lang po mag-sounds. Ang dapat mong gagawin, ito i-click mo yung sound effect. Tapos ito, dapat itago mo yan. Kasi ganyan ako. Tago ka para hindi siya makikita sa video. Tago mo siya sa baba. Ayan. Ayan, may sound effect na. So, ganun lang kadali. Sana nakatulong to sa inyo at sa nag-request ng paano mag-sound effect. Dito, gamit ang mobile lang. Kasi gamit ko mobile lang talaga. So, kung paano mag-download ng sound effect, ipapakita ko sa next video. So, abangan! Bye-bye! Mama, chup-chup!